Sa atong mga igalang nga mga Cebuano sa abyan nato ng mga Ilonggo, and of course sa buong Pilipinas, welcome to Tropang IT Community. Sa last video pa natin, na-set up na po natin yung ating TP-link EAP 110 using the built-in firmware. So ngayon, in this video, 5 po yung gagawin natin. Una, set up po natin yung ating TP-link EAP 110 access point using Omada Controller Software. And number 2, magse-set up din po tayo ng voucher type sa ating Omada Controller Software. And number 3, since na-encounter ko po mga katropa yung problema, yung incompatibility issue between Tplink EAP 110 firmware at ng ating Omada Controller Software. So, ipapakita ko din sa video na to kung paano i-upgrade yung ating Tplink EAP 110 firmware para maging compatible sa ating Omada Controller Software. And number 4, magkakandak po tayo ng speed test para matest din po natin yung rate limit ng ating Omada Controller Software. And number 5, siyempre, itetest natin kung effective nga ba yung voucher type. So, hindi ba tayo madadayaan? Pwede pa bang gamitin ang voucher once na nagamit na? Lahat na yan ay pag-usapan natin in this video. The first thing we should do mga katropa, syempre download po natin yung ating Omada Controller Software. So, saan po natin makikita yun? Dito po sa Tplink Website Download Center. So, maglalagay lang po ako ng link sa description para hindi na po kayo mahirapan. So, dito, click lang po natin itong EAP 110 dahil yan po yung model ng aking access point. Pero depende sa inyo, meron din pong 225, depende sa model ng inyong access point na nabili. So, then dito sa controller software. Ito po yung link to download the Omada Controller Software. So, please check the supported devices mga katropa, model, and firmware. So, kung sa tingin niyo supported naman po yung device ninyo, so click lang po natin itong link to download the software. So, then, once downloaded na siya, extract lang po natin using WinRAR. So, WinRAR yung ginagamit ko katropa. But you can use any archiver extractor tool tulad po ng zip or 7-zip. And once extracted na siya, double-click lang po natin itong Omada Controller.exe or executable file to start the installation process. So, click lang po natin itong run anyway if you receive this prompt message. So, magpo-prompt po yan that we need Java to install the Omada software. So, click lang po natin itong yes. Then, we will be redirected to Java download page. Click lang po yung Java download, agree, and start free download. Then, now click install. After the Java installation, you can now proceed to install the Omada software. So, next lang. And then, finish. I got a bad feeling about this. Initialization failed. So, what causes this error mga katropa? So, ang cause po nito dahil yung PC ko po ay hindi po siya connected sa Tplink EAP 110 access point Wi-Fi. So, to solve this problem, kukonek lang po tayo sa ating Tplink EAP 110 access point Wi-Fi, which na yun po yung gagawin natin ngayon. So, connect lang po tayo sa Wi-Fi. So, I'm using USB Wi-Fi adapter mga katropa para ma-connect po yung PC ko sa Wi-Fi ng ating Tplink EAP 10. So, connect lang po natin sa Wi-Fi, then start the initialization again. So, yun, gumana na siya. So, important note lang mga katropa na to install Omada Controller Software, kailangan nakakonect po tayo sa Wi-Fi ng ating Tplink EAP 110 access point. So, after the installation, pwede na po tayo mag-disconnect sa Wi-Fi.
ng ating EAP 110 access point as long as yung PC po natin at yung ating access point ay nasa same local area network lang po. So, after the installation, ang ginamit ko na is yung LAN cable na papunta sa aking switch. Actually, discuss po natin yan more later. So, usually katropa, nag-O2 open po itong localhost portal ng Omada Controller. But if kung hindi po siya nag-open, you can do so by clicking the Omada icon sa desktop po ng PC po natin or laptop man. Then dito, click lang po natin itong advance. Then proceed to localhost and save. Click the let's get started. Dito naman, set lang po natin ang controller's name, which na Kuya IT po yung ginamit ko. Sa country and region of origin, you can select Philippines and you can also leave it as is tulad ng ginawa ko. Then, dito sa time zone, wala pong PH time zone. Ito lang po yung type yung gagamitin natin, which na same time zone lang po sila ng PH, which is UTC plus 8. So ngayon, nakikita na po natin ang ating EAP device. Select lang po natin and click next. So dito, input lang po natin ang desired Wi-Fi and SSID name and password. Bakit may password? Voucher type naman po yung isetap natin mamaya. So temporary lang po yan mga katropa. Then click next lang tayo. And now, gawa po tayo ng administrator name and password. So, ito po yung gagamitin natin to access Omada Controller with admin interface. So, skip lang natin itong email account. Optional lang naman yan. Then, mamaya na lang din po natin i-set up itong cloud access natin. Next tayo, review lang po natin and confirm the settings. So, click finish and you will be redirected to localhost web admin interface. So dito katropa, login lang po natin yung ginawa nating administrator username and password. You can also watch the tutorial kung gusto po niyo mga katropa. Pero sa ngayon, dito lang po tayo pupunta sa device. Cover po natin itong cover po natin yung mouse cursor po natin sa device natin. Then there's a message that says, our device is not compatible with Omada controller and we must update it first. So, it means po yung firmware ng ating EAP 110. So, nevertheless, mga katropa, click lang muna natin ang ating device. Then, another message will appear at the right side. So, detailed info po yan ng ating access point. Then, with the adapt button. So, click lang natin ang adapt button to connect our EAP 110 sa Omada software. So, it will still connect naman mga katropa even na hindi pa updated yung ating EAP 110 firmware. So, you will be prompted to input our Omada controller username and password. Click lang po natin yung adapt. So, yun, nag-adapting na siya. Provisioning and connected. Yun. So, ngayon, upgrade na po natin yung firmware ng ating Tplink EAP 110. So, kung napanood po ninyo mga katropa yung ating previous video about EAP 110, we are using this Tplink EAP 110.net to access our access point. Pero sa ngayon, hindi na po yan applicable dahil hindi po pwedeng i-dual manage yung ating access point with Omada at yung ating built-in firmware features. So, either lang po sa dalawa ang pwede. So, you need to reset the AP to go back to built-in firmware setup. So, this is just for your information, katropa. So, ngayon, punta na po tayo sa site ng Tp-link. Actually, nandito na po tayo. So, I will put a link in the description ng mga katropa para hindi na po kayo mahirapan. Then, so kanina, nasa controller po tayo. Ngayon, dito naman po tayo sa firmware. Please read lang po yung important notes, katropa. So, in this time nga pala mga katropa, hindi na po ako connected sa Wi-Fi ng ating access point. Naka-LAN cable na po ako. Bakit? Gagana ba?
So, of course, katropa, dahil yung PC ko po, ito na po yung controller. Dahil dito po naka-install yung Omada software. So, download na natin ang firmware. Make sure na it is the right firmware, mga katropa, ha? So, ito, EAP 110. So, once downloaded na, same process, extract po natin using any archiver extractor tool. So, sa akin, maka-WinRAR po ako, mga katropa. Then, balik tayo sa Omada interface. Dito sa devices, click natin tong device natin to show the details and config tab at the right side. Then, select natin tong config. Then, browse natin ang firmware na nasave na po natin. So, ito po yung bin file. Yan. Select and click open. Click upgrade and wait until the process is done. So, as you can see, katropa, once the update is completed, nawala na po yung error. We are now ready to go. This is a self-help tech guide, so help yourself by not skipping any part of this video. Don't forget to like, share, and subscribe. To set up our voucher, mga katropa, dito sa Omada Controller, navigate lang po tayo sa authentication, sa portal, then slide lang natin tong slider to the right to show the settings. So next, select natin yung appropriate SSID po natin. So sa akin ay Boost Wi-Fi 2. So after that, we can choose our own landing page, URL or domain name. Actually, we can also leave this as is. Pero lagyan lang po natin ng google.com para maka-search sila agad. Then dito sa authentication, hotspot po yung select natin dahil voucher type po yung gagawin natin. So dito naman po sa type, syempre select natin yung voucher. Let's move on to the portal customization. Sorry. Actually, mga katropa, you can leave it as is, pero let me show you lang po kung paano mag-add ng background image, crop, and adjust the position of our image. Ganun din sa ating logo. So, you can also change the colors of our input box, text, theme, and button. So, in addition to that, mga katropa, you can also position your logo and button wherever na gusto pa natin. We can also enable these features, mga katropa, itong welcome info, terms of service, copyright, and copyright. So, if the terms of service is enabled, so yung client po natin kailangan pong i-check yan before sila maka-login after they type the voucher code. After they type the voucher code. Para mag-connect sila sa ating access points Wi-Fi. So, actually, may magandang ginawa yung tropa nating si Carl Pumboy katropa sa terms of service. Parang nilagyan niya ng price list. You can also check his video, mga katropa. So, dito naman po sa advertisement option, it's another good feature if you have a product na gusto po niyong ibenta. But as of now, we will leave it disabled. Kayo na po yung bahalang mag-explore dyan, katropa. So, apply na natin ang changes and it is successful. Moving on, katropa, punta na po tayo sa pag-create ng voucher. So, balik po tayo sa hotspot. So, dito sa click lang po natin itong voucher manager. Then, create voucher. So, itong code length ay ito po yung haba ng code. So, maximum po niyan ay 10 characters. So, pwedeng 6, 8. I usually use 6 or 8 lang, mga tropa. So, ito naman po yung amount and yan po yung number of codes. So, maximum po of 500 codes. So, kung ilang codes po ang gusto po ninyong ma-generate. So, ito naman po yung limited usage. Ito po yung kung ilang beses lang pwedeng gamitin yung code. So, usually I set mine one time. So, itong limited online users, usually parang Wi-Fi control po to ng PLDT fiber natin katropa. Na isang device lang ang pwedeng maka-online using that voucher. Pero mas safe pa rin yung first option. So, dito tayo sa first option. Dito lang po sa duration, piliin nyo lang po katropa kung ano pong applicable sa inyo. 24 hours, days, depende sa inyo. Pero sa akin, gamitin ko lang po is 2 minutes for this guide. So, it is wise also, mga katropa, to enable the download and upload limit. So, yung rate limit.
So usually I set mine to 3 Mbps. So be careful lang katropa, baka 3 kbps yung nalagay ninyo, hindi po makapag-browse yung nag-connect sa ating access point. So then, I just leave the traffic limit as is. It is sort of data cap katropa. So click save lang po tayo, and then these are our vouchers. So actually we can print it individually, but much better may print po natin all to maximize the paper space. Let natin i-connect yung ating cellphone sa gamit yung voucher. So mag-try lang po tayo ng isang voucher. So ito try po natin itong 2 minutes lang. 2 minutes lang. So input natin itong code na 8249180. Then agree po natin yung terms and login. So as you can see katropa na we are being redirected sa google.com. So search lang po tayo ng Yahoo. And so far, sugunan po yung speed. Yun nga, mag-speed test nga tayo. Try natin. Tapos, pa-check na lang din po natin kung gumana nga ba yung rate limit na naset po natin sa 3,000 kbps or 3 mbps sa both download and upload. Oops, pulsado ha? So narinig tayo katropa. Bumalik siya sa 3 mbps. Actually, 2.84 yung download. At yung upload naman ay yun, nasa 3.08 Mbps. So, not bad na katropa. So, it is working dahil 3 Mbps po yung rate limit na nilagay natin kanina. So, browse na po tayo hanggang matapos yung time natin na 2 minutes. At try natin kung ma-disconnect po tayo. So, yun, nag-auto disconnect po tayo katropa. So, try po natin i-input ulit yung voucher code na nagamit na natin kung gagana pa ba. So, 8249180. And yun, hindi na siya gumana dahil naset po natin yun sa one-time use lang. So, it's good and it's working fine. Ngayon set up naman po natin yung cloud access po natin sa ating Omada Controller Software ng ating Tp-link EAP 110. So, ang gagawin lang po natin, navigate po tayo dito sa cloud access sa web admin interface po ng ating Omada Controller. Slide natin tong cloud access slider to the right. Then you will see this prompt message that we need a Tp-link registered email account and password. So since nawala po tayo nun, click lang po natin itong register now. So we will be redirected dito sa website ng Tp-link to register. So input lang natin ang country po natin, syempre Philippines. Next, yung valid email dapat valid dahil mag-send po sila ng activation message sa ating email. So dapat valid email ilalagay natin ito. Tapos, yung personalized password. Then, check lang natin yung I agree the terms. Then, click sign up. So, a message saying that the activation email has been sent sa email po natin. So, ang gagawin natin, pupunta po tayo sa email natin. Then, open natin yung message. So, click to finish the registration. So, click lang natin yan. Then, yun. Congrats daw. So, yung gagawin pa natin, login po tayo sa ating Omada Cloud. So, pero, as you can see, katropa, wala pa po tayong device na nakikita. So, hindi pa natin nakikita yung ating EAP 110 access point. So, ang gagawin pa natin, babalik po tayo sa local Omada web admin interface. So, dito sa cloud access, slide natin yan. Ito, na input na natin dito yung email address na nagawa po natin at yung password. To log in and bind. So, then, wait until the process is done. Ngayon, balik na po tayo sa Omada Cloud. So, magkaiba po yung URL katropa. Omada Cloud. So, refresh lang po natin. Yun, nakikita na po natin yung ating EAP 110. So, same settings lang po yung makikita natin dito mga katropa. Parang nasa local Omada controller lang po tayo. Ang kagandahan lang ay you can access this anywhere, saan ka man sa buong mundo. Nasa US ka man, sa Russia, or sa China. So, set up naman po natin yung Omada app sa ating cellphone or smartphone. So, ang gagawin lang po natin, open po tayo ng Google Play Store.
So, sa Google Play Store, hanapin lang po natin, search po natin yung Omada app, then click lang po natin yung install to download and install the application. So, wait until the installation is done. Then, tap lang po natin yung open button after the installation, or you can also uh, tap the app itself. Then, read lang po natin itong privacy term and tap the agree. So, dito naman, tap lang natin itong login button. Then, i-input po natin yung email address at password na ginawa po natin kanina sa Omada Cloud Access. So, after katropa, tap lang po natin yung login. Then, tap lang natin itong ating AP, yung device po natin, which in my case ay ito po yung Kuya IT. So, wait lang po a few seconds habang kinukuha po ng ating app yung information ng ating AP110 Cloud Access. So, yun, connected na po. So, ito po yung dashboard tab, device tab, ito naman po yung clients tab, and the settings tab. So, kayo na pong bahalang mag-explore mga tropa. So, actually, parang this app mga tropa is for monitoring purposes only. But you still have the power to block, reconnect, and unauthorized clients' devices. Pero parang hindi po pwede dito yung paggawa ng voucher. Yun lang po yung disadvantage nito. Same sa cloud-based, you can also use this mga tropa anywhere, anytime. So shoutout lang nga pala sa tropa natin na si AA Santos.